Hello mga boss, welcome uli sa ating channel. AutoCAD po uli ang pag-uusapan natin sa video natin ito. Ito pong mga basic commands sa mga beginner ang i-discuss natin. Kaya lang mga boss, bago tayo mag-umpisa sa mga commands na yan, huwag niyo po sanang kalimutang pindutin muna pala yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Ang susunod na pag-uusapan natin ngayon mga boss dito sa AutoCAD o sa mga AutoCAD command, itong location nitong file na ito, no? Kung halimbawa nalimutan nyo kung saan nakalagay itong file na ito o yung directory niya, no? So meron tayong command na DWG prefix. Ito yon, no? So ito yung location niya mga boss. So nasa drive C siya, users, Lenovo, documents, CAD practice. Ayan na. So ayan yung location ng file na ito. Minsan kasi nangyayari, nakakalimutan natin kung saang folder siya nakalagay, no? Hindi natin alam kung saan natin kukunin yung file na ito. Ang susunod na pag-uusapan nating command, ito namang time, no? Dito sa time na ito, malalaman natin kung kailan natin unang ginawa itong plano na ito. Kung ilang oras ginawa, no? So i-type nyo lang yung time. Then enter, no? Ayun. So ito 'yon, no? Current time ngayon, no? Tapos created, ito 'yon, yung time na ito. Yung last updated, ito siya. Editing time. So yung mga 'yon, no? Kung ilang oras nyo ginawa itong plano na ito. Kaya ayan yung command na time, no? So napaka-importante ng mga command na yan mga boss, no? Kahit na sabihin natin basic lang, magagamit natin yan sa mga actual job natin, no? Okay, yun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin yung subscribe, no? Pero isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.